Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr. Sa lake, room, mga mata namumula. Asan ng trees, nadala mo ba? Bawalan tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan. Bahala na kung saan tayo pupunta. Bahala na. Bagong kalsada to. Bagong kalsada. Ha? Down tayo. Flash front area. Dito nga eh. Saan tayo nga eh? Ha? Ano ba yan? Ayun sa inyo. Parang nasa Isabela na tayo ah. Isugarod na, angkat si Marvin Damok Manon. Tanong tayo dyan oh. Kaya na lang din. Ading, saan labas na ito? Bagyo! Papuntang Baguio? Thank you. Listen. Ang ganda pero ng kalsada oh. Ha? Baka kung napaglabasan ito oh. Baka Magilian. Hindi. Bago naman. Bagong kalsada. Bagong lumaan. Nako, pataas. Pataas pa. Iyak si Sibe. Nasa Baguio na tayo. Akyat, sige. Oh, may bahay. Private property, no trespassing. Bagong kalsada, di namin alam ang pupuntahan. Anong lugar kaya to? Sabi labas ng Baguio eh. Ayan o.